What's up guys? Welcome back to the channel. Today tuturuan namin kayo paano i-start ang kotse nyo may push button. Tapos ayaw mag-start pero dala-dala nyo yung inyong key fob. So unlike yung mga cars ng 90s to early 2000s na may susi talaga, sa mga susi ngayon ganito na yung itsura niya. So mukha lang siyang maliit na rectangle. But inside, meron talaga siyang susi. May mga models pa rin naman ngayon na pwede mo lagyan ng physical key. So that's the time pag nag-fail to, wala ng battery. So this is the time na pwede mo gamitin. Common question is, bakit yung susi ko may ganito pero wala naman saksakan dun sa mismong control panel? Ang nakikita ko lang dun is yung button. So 2 times na namin na-experience to. The first time was, dala-dala namin yung key, ayaw mag-start, walang power, walang ilaw. Pag tinapakan mo yung brake lights, may konting light na lumalabas. Or pag in-on mo yung headlights, may sobrang hina niya. Pag yung mga ganon, ibig sabihin battery yun. And then, ayun, na-discarga lang yun. Matagal hindi ginamit yung kotse. Or luma lang talaga yung battery. The second time na namin na-experience was, lahat gumagana. I mean, sa ilaw meron, yung brake lights meron, may busina, malakas siya. Pero ayaw talaga mag-start. So for that scenario, ang nakita namin na problem was yung fuse. One of the backup fuses or yung main backup na fuse is nasunog or pumutok siya. So ayaw gumana nung pag-start. So for that scenario na yung fuse yung problem at ayaw mag-start, gagana pa rin tong ituturo namin na method sa inyo. So very simple lang siya. Ang kailangan nyo lang is dala-dala nyo yung key and itatapat nyo lang siya dun sa actual push button. So ipe-press nyo yung button gamit yung key. So pwede nyo tapakan yung brake. Well, for our car, kailangan tapakan yung brake and then isabay nyo yung key. So kukunin mo lang yung key and ididikit mo siya dun sa actual button. And then press it. Ayan. So ayun, ganoon lang siya. Ididikit mo lang talaga yung key dun and use the actual key to push the button. And then ayun, magsa-start na siya. Ayun, so that's all for this episode. Thanks guys!